Opo, dagil ang Diyos. Ang banal sa pangalan ni Jesus. Mga Panginoon, maraming salamat sa patnong may mo sa amin sa magdamag. Ang pagpupuri, pagluluwahati sa iyong dakilang pangalan. Maraming salamat sa mga sandaling ito, mga Panginoon. Narito kami upang pakinggan muli ang iyong salita. Nasagana ng aking wala akong magagawa o oh Diyos. Bigyan mo ako ng malinis na puso't kaisipan. Patawarin mo ako sa aking Pagkukulang. Ihatid mo sa amin na yung salita ng punong-puno ng pag-ibig. Sa pangalan ni Jesus, I bind the power of darkness. I believe in those because out in Jesus' name. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Unang-una ako'y nagbibigay yung mataas ng mataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat sa ating pinakamamahal, ng Panginoon Isokristo po lamang. Pangalawa, doble paggalang at respeto sa ating Bilabid Honorable Pastor Evangelist Willistrad Almeda, the entire time prophet of living God. Amen. Praise the Lord. At di natin malilimutan, mga ang turo at arak na iniwan sa atin ating Bilabid Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ating Bilabid Mama dear. Amen. Magandang-magandang Gabi po, o oh, madaling araw po sa ating beloved parents in the Lord. Maging sa kanilang mga anak sa ating beloved Almeda Childrens, sa kanilang mga po manugang. Amen. Praise the Lord. Praise God. At ganun din po sa ating mga beloved co-preachers, co-workers, ka ating kamanggagawa sa malabay noon, instrumentalists, choir, finest, youth, and adults, children's choir sa inyong lahat, mga kapatid. Magandang gabi sa inyong lahat. Magandang sa akin may bahay. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Antok na talaga tayo. Amen. Amen. Tayo mag-aaral, mga minumahal. Para matuklasan natin kung paano natin mapaglabanan ang mga pagsubok sa ating kalagitnaan. Amen? lumabang ka sa pananampalataya sa gitna ng mga trials, ng pagsubok. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, makibagbaka ka ng mabuting pakikibagbaka sa pananampalataya. Manangang ka, ka sa buhay na wala hangga. Amen. Na dito'y tinawag ka at ipahayag mo ang mabuting pagpapahayag ng maraming mga saksi. Sa maraming mga saksi. Amen. Tayo mga minamahal bilang mananampalataya mga minamahal, talagang daraan tayo ron sa tinatawag na spiritual battle. Amen. Yung talagang kumbaga wala kang kakampi, ang Diyos lang. Hindi pwede kang humingi ng tulong sa tao. Amen. Kahit yung hinihinga man tulong, wala magagawa maliban ng Diyos. Maraming uri ng trials na dadaan sa atin mga minamahal. Tandaan natin, mga minamahan. Sabi ng Biblia, fight the good fight of faith in the midst of the trial. Unang-una, find your battle in our God's court. Hanapin mo. Hanapin mo. Find your battle in the God's court. Kasi pagka nandiyong ka na sa korte ng Diyos, ang Diyos lang ang katulong mo, walang iba. Amen. Yung kalaban natin, mga minamahal, hindi natin nakikita. Walang laman. Walang buto. Ito'y ispirito. Amen. Kaya pag nawala ka sa Diyos, grabe. Ang magiging epekto sa'yo, kakampi ka ng kalaban ng Diyos. Kaya nga, fight our battle in the ray of God. Sa kapangyarihan ng Diyos. Amen. Not in the battle of men. O oh, yung physical battle. Hindi doon. Sa rare ng God. Amen? Sa spiritual rare of God. Doon mo gagamitin yun. Yung pananampalataya mo. Yung pananampalataya mo kinakila maging genuine. Yan lang naman talagang susugpo sa mga pagsubok. Eh. Wala nang iba. Yan lang. Yung pananampalataya natin sa mahal na Panginoon. Iba yung magkaroon ka ng isang ng butil ng mustasa na pananampalataya. Yung mountain, mapalipat mo sa dagat. Malaki pa sa lit-lit ng butil ng mustasa. Si so yung nakakita na niya, magsabi yung praise the Lord. O, oh, di naman, meron pa. Yung, yung mamay namin, pag magasik ng ganyan, hindi ko makita eh. Pag iniasik sa palayan, hindi ko makita. Sobrang liit. Makita ko na lang kasi, di, di ba pag inihasik yun, tuloy yan, umulan. Nung araw kasi, alam nila yung buwan ng tag-ulan eh. Tapat na tapat eh. Nang dumating ako dyan sa Batangas, pinapanood ko yung mga magsasaka. Nakakatuwa eh. Minsan sabay-sabay silang nakayoko. Minsan sabay-sabay silang nakatayo. Nagtatanim. Yung musta sa pag inihasik na gano'n. Hindi ko makita. Pero pag magsibulan na, ang dami. Amen? Napakarami. Tabi-tabi sila. Tingnan mo, no? Napakapino nito. Pero, kayang ilipat ang laki ng bundok na yan, yung problema na yan. Kayang sa sawayin ng mahala Panginoon sa pamagitan ng pananampalataya mo. Amen? Kaya kinakailangan mo kami na bilang mga anak ng Diyos. Matatag ka eh. Amen? Paano ba maging matatag? How do you fight the good fight of faith every day? Every day na to, ha? Every day, araw-araw. Amen? Pakibasa po mga minamahal dito sa... Basahin muna na tayo unang Timothy Kapitulo 6, versikulo 12. Bago sundan ng Matthew, di 6, 24. Dito po tayo sa aklat ng unang kay Timoteo, Kapitulo 6. Ang talata po ay 12. Magkipagbaka ng mabuting paikipagbaka ng pananampalataya. Manaan ka sa buhay na walang hanggan. Na dito'y tinawag ka at pinahayag mo ang mabuting pagpapahayag sa harapan ng maraming mga saksi. Amen. man. Pagpalain natin dagilang gilang Diyos ang kanyang salita. Mateo Kapitulo 26.24 po. Dito po sa Aklatang Mateo, Kapitulo 16, sa Talatang 24. Na magkagay, sinabi ni Jesus sa kanyang mga lagad, kung ang sino man tao ibig sumunod sa akin, ay tumanggi sa kanyang sarili at pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Amen. Ma. magpulay na natin na gilang Diyos ang kanyang salita. Nininyo mga minaman, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Tignan mo. Mabigat, di ba? Deny yourself. Denying. Anong tatanggalin? Ano yung ididinanay mo sa sarili mo? Yung last ng place. Amen? Doon, pag nawala yun sa katawan mo, kinalimutan mo yung mga bisyo, yung mga masama mong ugali, yung ginagawa mo na hindi ka lugod-lugod sa Diyos, magiging karapat dapat ka sa Diyos. Amen? denying ourselves, ipalagay na lang natin na ang sarili natin na patay na sa salibutan ito. Amen? Sa mga gawang makasalibutan, kaya nga yung I'm crucified with Christ, never release, but I live, but Christ lives within me. Yung napako kang kasama ni Kristo. Amen? Yung totoo. Amen? Hindi yung pagkawala na sa banalagawain, salibutan na ulit. O kahit na nandun sa banalagawain, salibutan pa rin. Meron ganong krusyano yung parang napakatigas ng puso. Amen? Na ating, yung ating sarili kasi kinakalaan mga minamahal, lumakad talaga ayun sa kalooban ng Diyos. Doon ka lang magiging matagumpay sa araw-araw sa pananampalataya. Yung good fight. Amen? Kaya nga bilang mga anak ng Diyos, kinakalangan, lumalakad ka sa katwira ng Diyos. Amen. Kailangan gawin natin to eh. Ano sabi ni Jesus Christ? Take up our cross daily and deny ourself. Amen. Minsan yung, yung pag sinabing denying yourself, hindi ka na nabuhay sa sarili mo. Yung kahinaan mo, wala na. Amen. Yung pagkakasuplado mo, pagkakasuplada mo, yung pagka, ano ba tawag doon? Makalaman damdamin mo. Pero nandiyan pa rin tayo sa laman, minsan nararamdaman yan. Kinakailangan labanan natin yan. Amen. Amen. Kailangan madaig mo siya eh. Pag hindi mo madaig yung sarili mo, ikaw ang dadaigin yan. Kaya tatalunin ka niya. Amen. Number one. How can we fight the good fight? Ito na. Walk straight ahead on the way of God. Walk straight ahead on the way of God. Straight yung matuwid na lakad sa kalooban ng Diyos. Amen? Bilang anak ng Diyos, mga minamahal, kinakailangan talaga matuwid. Kumbaga, 100 point 100 percent. Pagka dumating ang Diyos na hindi tayo matuwid, talagang marami maiwan. Marami makakarinig ng mga iyakan. Amen? Amen? E bilang anak ng Diyos, kinakalang matatag sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Lahat magsabi ng praise the Lord. Yan, nakatulog na. <laughs> Masarap na matulog talaga. Ano sabi ng Philippians 3, 12 hanggang 14? Pakibasa po. Sulat doon, ha? Philippians 3, 12 hanggang 14. Tingnan niyo po yung nakasulat diyan. Dito sa akot po ng mga taga pilipos Kapitulo 3, sa talatang 12 hanggang 14. Dito sa 12. Hindi sa ako'y nagtamo na o ako'y nalubos na, kundi nagpapatuloy ako pagsakaling mabot ko yung ikinaabot naman sa akin ni Cristo Jesus. Diba sa 13? Mga kapatid, hindi ko pa inaaring inaabot tatapat isang bagay ang ginagawa ko na nililimot ang mga bagay na nasa likuran at tinutungo ang mga bagay na, na inaharap. Dito po sa 14, nagtutumulin ako sa hangganan sa, sa ganting pala ng ng pagtawag ng Diyos na kay Kristo Jesus. Iba. Hindi kundi nagpapatuloy ako, sabi ni Pablo. Kasi maski si Pablo, mga minamahal, sinisigurado niya yung lakad niya. Amen? Sinisigurado niya ang straight sa paningin ng Diyos. Dapat ganun din tayo. Siguraduhin natin yung paglalakad natin sa kalooban ng Diyos talagang matuwid. Amen? At, ano sabi niya, nagtutumulin ako sa hanggana, sa gantimpala ng dakilang pagkatawag ng Diyos na kay Kristo Jesus. Tingnan mo, nagtutumulin siya. Sa gantimpala para maabot niya yan. Kasi mayroong may isang kristyano, mga may namahal, tamad sa kalooban ng Diyos. Alam yung pagsamba, pero hindi alam yung kalooban ng Kahit alam niya, hindi niya ginagawa. Pero nga rito, nasa chapel, eh, tamad magpuri pa eh. Nasa chapel yun. Kung ako yung nanguna rito, palabasin ko yun. Oh, Ayaw kong makakita ng gano'n na nandito, natutulog dito, tamad magpuri. Hindi gano'n yung krasyano. Mag-rapture, maiwan ka dyan sa loob ng chapel. Amen? Maiwan ka sa central church. Pag kami hindi nagpupuri, kinakalampag kami sa pintuan. Pinapupunta kami sa gitna para kami magpuri. Bakit? Napakahalaga ang pagpupuri sa Diyos. Napakahalaga, iniimbitahan mo ang presensya ng Diyos. Tinatawag mo para lumakas ka. Ganon ang pagpupuri sa Diyos. Kaya si Pablo nagtutumulin siya, sinisikap niya. Straight ahead. Kasi mamabaliwala ang pagsamba ng isang kristyano kapag ang anak ng Diyos, tinawag na anak ng Diyos pero hindi sumusunod. Hindi anak ng Diyos wala. Mag-rapture, maiwan ka dyan. Huwag kang magtago sa chapel, hindi kayo ililigtas ng chapel. Amen? Hindi kayo iligtas. Kahit nandito ka sa chapel, pag hindi mo ginagawa ang kalooban ng Diyos, hindi ka maliligtas. May mga worker dito, dapat mahihiya kayo dun sa worker. Amen? Yung worker, mga minimal, iba yung trabaho ng worker. Ibinigay ang buhay sa Diyos. Kaya yan, kahit may ginagawa yan na nagpupuri, nakikita ng Diyos yan. Ang ginagawa niyan para sa kalulatian ng Diyos. Eh paano ko hindi ka worker? Nandito ka. In and out ka sa chapel. Kulang ka sa prayer. Amen? Dapat pag nandito ka, mayroon kang dalawang oras, tatlong oras man lang, nakaluhod ka dyan, nakikipag-usap ka sa Diyos. Hindi gano'n ang pagtawag ng mahal na Panginoon. Mahigpit, nako. Napakabait no nangunguna sa inyo. Pero kung ako ang humawak, talagang hindi kayo pwede ng ganun. Kasi mahal ko yung kaligtasan nyo eh. Ayaw ko kayong mapahamak, pero kayo'y pabaya. O, di ka wawa ka. Amen? Sabihin mo naman, mahigpit ako. Hindi, iniibig kita. Kaya kita sinasawata. Amen? Bigyan ka tayo ng example. Ito, sample ito na malapas to. Yung kalabaw at yung usa. Yung kalabaw, laging nakatali. Yung usa, laya. Kahit siyang pumunta, pwede. Kahit siyang manginain, yung pagkain niya, hinahanap niya pa araw-araw hanggang hapon. Pero yung kalabaw, nakatali. Pero ang pagkain niya, e dinideliver sa kanya ng kanyang amo. Pinapakain siya, pinapainom siya ng malusog, binibigyan siya ng bitamina para maging malusog. Kinakausap siya. Isang araw may hunter na dumating. Nagahanap yung hunter kung sinong kanyang mauhuli. Nataon natapatan niya yung usa. Yung usahan na kung saan saan pwede pumunta, pwedeng hilahin kung saan saan. Na-target siya ngayon ng hunter. Ngayon yung usa, kinuha ng hunter pinasan, naghihingalo. Dumaan siya doon sa tabi ng kalabaw. Tinignan lang siya nung kalabaw. Pero yung usa, lawlaw -law na yung leeg niya. Huwag po tayong maging katulad ng usa na walang na pabahaya lamang. Dapat maging katulad tayo noong kalabaw may nag-aalaga sa atin. Inaalaga ang ka kanang matanda sa iglesia na ayaw kang mapahamak. Dapat ganun, inaalaga ang ka kanang preacher mo ng pastor mo. Tinitignan ka sa iyong pangaginagawa araw at gabi. Pinakakain ka pinapalusog ka. E pagka nandito ka, magsumikap ka naman. Amen? Huwag yung tamad-tamad. Ay, hindi ka makarating sa langit. Maiiwang ka dyan, bahala ka. Amen? Ikaw ang makawawa, ikaw. Kaya tandaan yung may inang mga minimal, mas maganda yung may nag-aalaga sa'yo kesa sa walang nag-aalaga sa'yo. Mas maganda nga yung lagi kang kin Lagi kang tinutuwid ng iyong matanda sa iglesia. Ibig sabihin, mahal na mahal ka niyan. Ayaw ka niyang mapahamak. Yan ang ibig sabihin pagka nakakatikim tayo ng pagre-review, pagtutuwid. Hindi yun nire-review ka dahil ayaw sa iyo. Nare-review ka dahil gustong gusto ka niyang magamit ng Diyos. Isang araw para maging malusog ang iyong pananampalataya. Hindi yung in and out, Ganun lang. Ah, kain, tutulog, lalabas, 10 minutes na lang bago matapos ang puri. Pinagmamasdan ko kayo. Naku po. Naawa ako sa inyo. Naawa ako sa inyo. Ewan ko, matagal na kayo mananampalataya. Bata ka man o no? bat, sumilang ka pa lang sa Diyos. Dapat alam mo na. Huwag mong gawing taguan ang chapin. Iba? <laughs> Amen. Tatapatin kita. Mag-rapture, hindi ka masasama. Kahit nandito ka, pag hindi ka sumusunod sa kalooban ng Diyos. Okay, nandito ka, nagpupuri ka, mainit ka. Matuwa pa ako sa iyo eh. Baka mamaya, pag ako'y pinagpala, yayain pa kitang kumain ng kumain sa labas. Oo. Oh, ganun ako matuwa eh. Pag natutuwa ako, nagyaya ako kumain. Bakit? Kasi pagpapala, pinagpala ka ng Diyos. Amen? ang ayaw namin, yung hindi kayo sumusunod sa kalooban ng Diyos. Pangalawa, ayaw ng Diyos na katulad ng usa, matigas ang ulo, takbo ng takbo dito kung saan saan nagpupupunta. Ayaw ng Diyos yung matigas ang ulo. Kaya pag nahuli ni Taning, mawala sa kamay ng Diyos. Amen? Baka nandito ka. Alamin mo lahat yung instrument na yan. Pag-aralan mo lahat mag-ingip mo yan sa mahala, Panginoon. Isang araw, ikaw na ang tutugtog dyan na maayos. Amen? Amen? Kasi huwag kayong magagalit sa akin. talaga may, may halong review ko ito eh. Kasi hindi ka matutuwid kung wala. Oo, kaya ka namin tinutuwid dahil mahal ka namin. Handaan nyo yan. Mahal namin kayo. Ayaw namin kayo mawala sa kamay ng Diyos. Amen? Pangalawa. Do not love the word or the things in the word and never go bet anything on the earth. Huwag mo daw mahalin anong mga bagay pa nasa sa in, sa daigdig na ito. Amen? Kaya nakakatakot eh. Kung ang sino man ay umiibig sa sanlibutan ito, wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Tignan mo? Pag minamahal pala natin nandito sa daigdig, wala sa atin ang pag-ibig ng Diyos. Kaya dapat sundan natin ang pag-ibig ng Diyos. John, verse John, chapter 2, verse 15. Pakibasa po. Dito po sa unang sulat ni Juan, kapitulo 2, talatang 15. Huwag ninyong ibigin ang sanlibutan, ni ang mga bagay na nasa sanglibutan. Kung ang sinuman ay umiibig sa sanlibutan, ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Amen. Magpalain na malapay ng kanyang saltin ninyo. O, e, papaano kung hindi natin ang ating iniibig yung mga nanditong bagay, nandito ka naman sa church, sumasamba sa ka, papano ngayon? Maligtas ka kaya? Amen. Kaya na mag-isip yan. Ikatlo, never resist God's spirit. Amen. John 16.13 ang, ang Espiritu ay katotohanan ay dumarating na at pupa, papatnubay niya kayo sa kanyang buong katotohanan. Pakibasa po. John 16.13 Dito po tayo sa aklat ng Juan, Kapitulo 16, ang talata po ay 13. Gayun may kusya ang Espiritu, ng katuhanan ay dumating ang at papatubayan si Nias kayo sa buong katotohanan yeah. sapagkat hindi siya magsasalita ng mula sa kaniyang sarili kundi ang anumang bagay na kaniyang marinig ang mga ito ang kaniyang sasalitain at kaniyang ipapahayag sa inyo ang mga bagay na magsisidating. Amen. Yeah. Yun yung espiritu ng katotohanan dumating at papatnubay yan niya kayo sa buong katotohanan. Amen. Yung sabi ni Beresis, God's Spirit, yung parang wag mong ahayaan mag ang Holy Spirit sa iyo. Amen. E pag nandito tayo sa mahalang Panginoon, sundin natin yung kalooban ng Diyos. Amen. Praise the Lord gising-gising. Ikaapat, don't be afraid if you come into the fairy trials. Huwag daw mag-alala. Amen? Kasi sabi ng 1 Peter chapter 1, verse 6, Bagamat ito'y sinusubok sa pamamagitan ng apoy, ay masusumpungan sa ikapupuri at ikaluluhati at ikararangal ng mahal na Panginoon. Susubukin talaga ito kaya wala krusyano hindi daraan dyan. Pag hindi ka dinadaanan ng trials, nandoon ka lang lagi sa comfort zone mo, pa-relax, relax. Wala. Hindi ka lalagong krusyano. Sama kayo dyan sa mga humahayo. Amen? Nakita ko yung hayo nila talaga kahapon. Sa agaran yung hayo. Gabi na uuwi. Mali. Dapat tumating kayo rito bago magpuri ng hapon. Kailangan nyo mag-intake ng authority ng prayer. Naunuan nyo ako? Kahit kayo humayo ng marami, maraming hangayo, pero pag gabi na, hindi kayo makapanalangin, sayang ang inyong hayo. Kaya ako, kaya nung ako'y kasama nyo, niayaya ko na kayo muwi. Bakit? Kasi kailangan nating ipag-pray yung ating mga hinayuan. Naunuan nyo ako? Ganon ang paghayo. Hindi naman tayo Katulad ng ating bilabit pastor. Bilabit pastor, pag inatusang ka humayo, nakatutok siya sa prayer, tayo ang magsusumikap tayo ipanalangin. Diba? Kaya pag humahayo ka, bigyan mo ng importansya. Yung paghayo dito ka pa lang, pagpunta mo dito, maaga, prayer kayo, mahal na Panginoon. i mo kami. Dalin mo kami sa karapat dapat na iyong anak na madala sa iyong paano Kahit tatlong uri lang ng tao yan. Hindi dahil sa dami. Ang mahalaga yung kakausapin mo, madadala mo sa Diyos. Amen? Kasi mahirap yung hasik ka ng hasik. Hindi mo sigurado kung sisibul yan. Amen? Kaya pagka ikaw humahayo, kinakailangan, sure bull may puntos ka, may merong kang isang pat na pupuntahan talaga. Yun, kahit doon magtagal ka. Basta makumbinsi mo sa kalooban ng Diyos. Tsaka yun, binabalikan yun. Hindi lang isang beses, binabalik-balikan yun. Kinukuha yung number, tinatawag yan. Amen? Kasi yung kalakasan makukuha mo sa paghayo, malakas. At marami kang madadala sa mahal na Panginoon. Amen? Patulad yan, kawawa kawawain driver, nag-iisa-isa. Ang daming pupuntahan, kawawa ang driver. Eh, imbis yung driver, magamit na mahal na Panginoon, makapag-share, hindi makapag-share. Concentrate siya sa driving. Di ba? Eh, kung tatlo lang yung pupuntahan ninyo, tatlong pamilya lang, kontakin ninyo. Para nandun sila lahat, intact. Hindi maganda yung surprise na dating. Hindi maganda yun. Hindi sigurado yun eh. Maganda yun, nakaset, nakaplano lahat. Anong gagawin? Ganon. Yung magpapatotoo yun, magaganda yung ganon. Para madalas sa mahala no? At magsabi praise the Lord. Importante ang salvation. Importante yan. O, ano sabi? Don't be afraid if you come into the ferry trials. Huwag kang mag-alala. Kasi may, may, mga pagsubok din kahit saan eh. Wala naman church na hindi sinusubok. Lahat sinusubok kahit, eh. kahit nga wala sa katotohanan, may pagsubok. Para't ibagin lang sila. Kalima, always seek nourishment for your spiritual life. Nourishment of your spiritual life. Amen? Para malaging mataba ang iyong spiritual na pamumuhay. Lagi mong hihingi nyo nourishment. Ano yon? Yung biyaya na galing sa Diyos. Amen? Huwag nyong uubusin yung lakas ninyo sa isang bagay. Ubusin yung lakas nyo sa kaluhatian ng Diyos. Amen? Alibaba, natapos ang hayo, alas 5, nakapag-break. Uwi na rito. Habulin niyo yung close, habulin niyo yung prayer ng night ng hapon. Bawat isa sa inyo, nakuha niyo yung pangalan. Lord kayo, Lord, yung aming hinayuan. Kahabagan mo sila. Lord, please. Doon makikita ng Diyos yung burden. Yung burden mo sa losol. Nung araw, mga minamahal kami, pag kami humahayo, isinusulat namin yung pangalan. Pag uwi sa chapel, binibigkas namin yan. Oh, Ngayon, pag di ba, syempre, may ma-encounter ka na ano, medyo suplada o may problema, may karamdaman, yun, iluluhod mo sa Diyos yun. Hihingin mo sa Diyos na pagalingin siya. Amen? Romans, Kapitulo 8, Versikulo 6, pakibasa po. Dito po sakit ng mga taga-Roma, Kapitulo 8 sa Talatang 6. Sapagkat ang kaisipan kaisipan ng laman ay kamatayan, tatapot ang kaisipan, kaisipan ng Espiritu, buhay at kapayapaan. Amen. Amen. To be spiritual-minded, mga, mga minamahal, is life and peace. Yung spiritually-minded, lagi kang nakakasunod sa kalooban ng Diyos. Amen. Ang pagluluwalhati sa Diyos, mga minamahal, hindi lang sa umaga ginagawa. Kapag ka ginagawa mo ang spiritual na tungkulin, lalo kang magdikit sa mahala Panginoon sa iyong prayer. Lalo mong idikit. Bakit? Kasi baka mamaya, ikaw naman ang mawala sa Diyos. Iman. <laughs> Umahayo. Nakakapagsolwin. Mamaya, ikaw naman ang mawala. Ikaw ang agawin ni taning dahil nagkulang ka na sa prayer. Pagod na sa gabi, tutulog na lang. Sa umaga, dadalawang oras, tatlong oras yung prayer. Puyat na puyat, mapupuyat pa sa gabi. Diba? Doon sa Central Church, mga minamahal. Sa Central, sabihin ko sa inyo, bawal magpuyat pag hindi ka spiritual duty. Pagdating, tapos ng puri, kumain, tatapos maglaba, matulog na. Walang jesting, walang kwentuhan, magdamag. Ayaw na yung ating beloved parents in the Lord. Pag narinig yun, nalaman yun, fasting ka. Wala ka pang pagpapala. Trials, ang darating iyo. Kasi ano sabi ng Biblia? Obedience better than sacrifice. Amen? Praise the Lord obedience better than sacrifice. Praise the Lord. ikaanim Open your ears wide to the voice of God. Open your ears wide to the voice of God. Tignan mo lagi 'yung makikiramdam 'yung pandinig, spiritual ear, 'yung instinct mo na kausapin ka ng Diyos. 'Yung instinct natin na yun, makakaramdam na kinakausap tayo ng Diyos. Dapat alam natin ito. Nakahanda tayo. Sapagkat sabi ni John 10.11, pakibasa po, talon sa 27. Dito tayo muli sa Akrat ng Juan, Kapitulo ang talata po yung 11, uh, talon po sa 27. Sa 11, Ako ang mabuting pastor, Ibinibigay ng mabuting pastor ang kaniyang buhay dahil sa mga tupa. Sa 27, dininig ng aking mga tupa ang aking tinig at sila'y aking nakikilala at sila'y nagsisunod sa akin. At magsabi, praise the Dinirinig ng aking mga tupa ang aking tinig at sila'y aking nakikilala at sila'y nagsisunod sa akin. Ibinibigay ng pastor ang ibinibigay ng mabuting pastor ang kanyang buhay dahil sa tupa. Ima, ibinibigay daw ng pastor ang kanyang buhay para sa tupa. Kapag ikaw ay nagsosolwi na, para ka ng evangelist niyan. Nag-aalaga ka na ng lost soul, namamalakaya ka na. Yung time mo, binibigay mo na sa kanya, sa ng Panginoon. Ang target, masolwin. Praise the Lord. Tama po ba? Tama? Para maligtas yung tao. Ngayon, pag sinabi binibigay ng pastor yung kanyang buhay sa tuba, dumadalangin siya. Time to time, nakatutok siya sa prayer. Hindi naman tayo katulad ng ibang, ano eh, grupo. Na uh, may oras lang yung prayer nila. Amen? Kaya mo pala tayo, naturo na sa atin na ating beloved pastor. Sana, ha? isagawa muna natin sa life natin yon. Daily routine ng life natin, pag-uwi sa bahay, gawin natin yon. Alibawa, tapos na lahat, uuwi na, nakapag-solve na, doon na sa bahay. Pwede mo ipanalangin sa bahay yun. Kung nandito ka naman sa chapel, ipanalangin mo rito. Amen? Kunin mo yung pangalan, luhod ka dyan. Ikaw na mag -lihans. Ikaw na mag -lihans. Alam mo ba pag ginagawa mo yun, nag -re release yung authority mo, pinapractice mo yung faith mo? Eh pina Pinapractice mo yung faith mo, dun lumalakas, lalakas ang iyong pananampalataya. Yung prayer mo rin sa tao, makikita mo isang araw, pag pinuntahan mo, yung prayer mo nagaganap sa isang tao. Eh ba? Doon mo makikita na ba, hindi baliwala yung ginagawa mo. Nag-i nag nagiiimprove. Ano, nag Praise the Lord. Ako nakikiramdam lang ako. Tanungin niyo ko, ituturo ko sa inyo lahat. Kasi naranasan namin 'yan. Ikapito. Never sat satisfy with with being somewhat Always keep and clear testimony and never be in leak of the word. Word. Amen. Yung patutuo mo. Para magamit mo, hindi lang dito. Gamitin mo sa labas. Amen. Amen. Kasi yung kayo eh. Nakikita ko yung ahayo niyo. Maganda yung ginagawa nyo, pero kayo na ma-repress, madagdagan pa. Sa 2 Corinthians chapter 6, 14 to 17 po, pakibasa. Apat na talata na lang tayo, tatlo pala. Dito po sa ikalawang sulat ni eh, Pablo sa mga taga-Kurinto, Kapitulo 6 sa talata 14 hanggang 17. Huwag kayong makip, makipamatok na kabilang sa mga di tayo sapagkat anong pakikisama mayroon ng katuwiran at kalikuan o anong pakikisama mayroon ng kaliwanagan sa kadiliman 15 at anong pakikipagsundo mayroon si Kristo kay Belial o anong bahagi mayroon ang sumasampalataya sa di sumasampalataya 16 at anong pakikipagkaisa mayroon ng templo ng Diyos sa mga Diyos-Diyosan sapagkat tayo templo ng Diyos na buhay kaya nang sabi ng Diyos, Mananahan ako sa kanila at lalakad ako sa kanila. At ako'y magiging kanilang Diyos at sila'y maging aking bayan. Dito po ba sa 17. Kaya nga, magsialis kayo sa kanila at magsihiwale kayo, sabi ng Panginoon. At huwag kayong magsihipuan ng mga bagay na marumi. At kayo'y aking tatanggapin. Amen. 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 Naunawaan po natin. Magsabing praise the Lord. Huwag kayong makipamatok ng kabilan sa mga di nagsisimpalataya. Yung mga bagay na last, last of flesh. Hindi lang naman yung masagwa sa last of flesh. Basta yung last of flesh na nakikipumatok sa sanlibutan, huwag natin gagawin. Amen? Amen? Kaya lagi natin iingatan yung ating patotoo para magamit natin. Amen? Pangwalo, never be ashamed of the name of Jesus. Never be ashamed in the name of Lord Jesus. Huwag mo raw ikahiya yung pangalan ng Diyos. Amen? Yung iba hindi makapagsalita pag nag-iisa para mag-share. Merong ganyan, tahimik lang siya, nakatingin. Hindi nga siya gumagawa ng mali, pero katangin lang siya. Pero ang totoo mga minamahal, hindi po tayo dapat nasa comfort zone. Dapat isigaw natin ipahayag natin kung ano yung meron at ginawa sa atin ng ating dakilang Diyos. Para maging matagumpay tayo. ba? Para maging matatagang faith. Kasi once na hindi mo i-practice yung faith mo, hindi ka lalakas talaga. Dapat i-practice mo yung faith mo. Huwag lang yun. Sasamba ka, uuwi, tatrabaho, kakain, tutulog, sasamba na naman. Magtrabaho tayo sa spiritual mga minamahal. Itong pagsamba, pag-intake ng authority, pampalakas sa atin, tinuturuan tayo sa pagsamba, nire-revive tayo ng Diyos. Yung paghayo na mayo, nasa labas naman, pag-use ng authority na ipinagkaloob sa atin ng Diyos. At pagsabi, praise the Lord. Pag-use ng authority. Gagamitin mo na yung inintake mong authority, ilalabas mo na sa labas. Ipapahayag mo na yung saloobin na ibinigay ng Diyos sa atin. Amen? Ganun po. Hindi po puro trabaho. Maglaan po na tayo ng isang araw kahit sa isang linggo para sa gawain ng Diyos. Sa labas, ha? hindi dito. Sa labas. Puntahan natin ang ating kaibigan. Sharean natin ang gospel. Yung kumpare natin dyan. Yung ating kapatid. Yung ating pinsan na hindi pa nakakaalam. Yun natin puntahan. Tawagan mo muna. Pinsan, punta ako sa inyo ha. Dalawin kita. O sige. Pag sabihin niya naman, Nako busy ko pinsan eh. O di wag ka tutuloy. Praise the Lord. Eh pag sinabi niya, pinsan, sige, pray ako. Pero may kasama ko, pinsan, may kwekwento kami sa iyo. May balita ako sa iyo. Ikaw pa magdala ng pasalubong pag may budget ka. Bumili ka ng merienda. Ikaw may dala. Hindi sila. dahil mas mapalad ang nagbibigay kaysa sa tumatanggap. Amen! Totoo yun. Pagka ka, mas maraming pagpapala sa'yo. Praise the Lord! Kasi makikita ng Diyos yung pag-ibig. Pag-ibig yun, mga minamahal. Pag-ibig yun. Minsan naman, ang nangyayari, pag pinuntahan mo, tatawagan mo, nahihiya yung tao nagpe-prepare na kanyang merienda para sa darating na bisita niya. O, oh, ikaw naman mahihiya, hindi ka kakain. Bakit? May pride ka. Nahiya ka eh. Oh, inihain sa anak ng Diyos, panalanginan mo at pagpalain yung nagain sa iyo. Lahat magsabi, praise the no? Lord. Totoo yun. Kasi minsan nangyayari sa amin yun eh may pupuntahan kami, pray over. Yung kapatiran, gabi pa lang, humingi ng pray over. O, sige po, bukas po, puntahan po namin. Lalapit kami sa ating beloved parents in the Lord. That time, sasabihin. Yung oras na yung magbibigay ng mahala pastor ng budget niya para puntahan, asikasuhin ka bukas kinabukasan. Pero bago kami lumabas, meron kami limang oras na prayer. Kaya maaga kami nagigising. Alas stress. Three, four, five, six, seven, eight, nine, labas na kami. Amen. Praise the Lord. Ay, pag dalawang oras, palayos yung demonyo. O, di ba? Tapos wala pong pasting. Nagutom na, pagkagising, sinikmura, nagkapi na. Amen. Pag gumahayo, talagang kailangan ng ayuno. Pag mga backslider, kailangan maganda ang ayuno mo. Tsaka yung prayer. Huwag daw ikahiya. Ang sabi ng Romans 1.16, pakibasa po. Dito po tayo sa aklat ng uh, mga Tagaro, Kapitulo 1, oh, no? ang talata pa yung uh, 16. Sapagat hindi ko'y kinakahiya ang Ibanghelyo, sapagat siyang kapangyarihang Diyos sa ikaliligtas ng bawat sumampalataya, unay sa Hudyo, at gayon din sa Grigo. Amen. Hindi daw ikinahihiya ang Ebanghelyo ng Kaligtasan. Once na ikahiya mong Ebanghelyo ng Kaligtasan, ang kinakahiya natin ay e ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya hindi dapat ikahiya. Dapat ipagmalaki mo pa ang Ebanghelyo ng Kaligtasan. Anong sabi rito? Sa ikasyam, if your lack of wisdom, ask for it. If you want to learn in the will of God, spend time to Him, with Him. Maglaang ka ng oras sa Kanya kung gusto mo magkaroon ng spiritual wisdom. Praise the Lord! Kasi hindi po makukuha ang spiritual wisdom pag wala kang na pakikipag-usap sa Diyos. Kinakailangan maglalaan ka ng oras. Talagang bubunuin mo yon. Kahit nasa bahay ka lang, isang oras, dalawang oras, pag usap ka sa Diyos, bukod pa yung nagpupuri ka, ba diba, ka na isang oras. Yung isang oras naman, para sa pa pa'y nagbabasa ka ng Biblia. Yun yung paglalaan ng oras para sa mahal na Panginoon. Para makuha mo kung ano yung iri-reveal -re niya sa'yo para bukas na gagawin mo. Lalo na kung gabi mo na gagawin. Amen? Praise the Lord. Basahin natin. James chapter 1 verse 5 at saka chapter 4 verse 8. Dito po sa Aklat ng Santiago, Kapitulo 1, sa Talatang 5. Ngunit kung nagkukulang ang karunungan, ang sino man sa inyo ay humingi sa Diyos na nagbibigay ng sagana sa lahat at hindi nanunumbat at ito'y ibibigay sa Kanya. Ito sa alat ng Santiago, Kapitulo 4, sa talatang 8. Magsilapit kayo sa Diyos at siya'y lalapit sa inyo. Maglinis kayo ng inyong mga kamay, kayong mga makasalanan, at dalisayin ninyo ang inyong mga puso kayo may mga may mga dalawang akala. Amen. Amen. Dalisayin daw natin yung ating puso kung tayo may dalawang akala. Amen. Bakit pa nagkakaroon ng dalawang akala? May doubts. Kasi kaya lang naman dumarating yung dalawang akala, mga minimal, pag-alilangan, walang obedience sa heart niya. Pagka may obedience ka, hindi ka mag-aalinlangan. At magsabi praise the Lord. Ang obedience, ang obedience, importante. Amen? Napaka-importante niyan. Praise the Lord. Huwag po tayong masanay na tamad tayo magpuri. Napakahalaga nito yung si yun nakulong yung mga apostol si Pablo si Silas anong ginawa oh nagpuri na alam ni Bre, beloved brother di ba nakalagay yung mga tanikala yung tanikala nagsisimbolo ng mga problema e Amen. Hindi po natin kayang batahin o wrestlingin yung problema. Hayaan natin ang Diyos gumawa ng resolve dyan. Basta tayo'y magpuri lang na magpuri. Amen? Kahit sabihan mo na sabihan, ay, wag kang gumawa nito, wag kang gumawa nito, wala ka namang prayer, wala ka namang puri. Ano sabihin yung sinasabihan mo? Kakaway lang sa'yo. Kawayan ka lang ni Taning. Eh, pag ka sa prayer, lagi kang may panalangin. Tapos nagpapasting ka one meal, two meals. Pag sabi mo rin sa tao, grabe, ano yung ting? Yung tao, prosen. Susunod sa kapangyarihan ng Diyos. Amen. Kasi si pagkulang ka sa prayer, kahit anong bato, kahit anong sabihin mong salida, hindi pa kikingganan sa libutan. Kailang kailangan, kailangan dalisayin ninyo ang inyong mga puso. Dalisayin daw. Paano magiging dalisay ito? Pag lagi kang nakikipag-ugnayan sa Diyos. Kasi sabi ng Biblia, hindi pinakikinggan ng Diyos ang panalangin ng makasalanan. That of na Ang sumusunod ng kanyang kalooban, siyang kanyang pinakikinggan. Sumusunod ng kalooban niya ang pinakikinggan ng Diyos. Amen? Always say yes to our Lord Jesus. Not our ha? Hindi para sa ating sarili. Yes, oo, na laging itinataas yung sarili. Refuse the word. Tanggihan daw natin yung daigdig. Sabi ng Biblia rito sa Mateo 5.37, huling talata, Dato po at Ang magiging panalata, pananalita ninyo ay oo, oo, Hindi, hindi. Amen? Kapag ka hindi, hindi talaga. Hindi pwede maging oo. Ibig sabihin, wag kang sinungaling. Amen? Amen? Praise the Lord. Tandaan niyo pong mainam, mga minumahal. Mahalaga ang pagpupuri. Amen. Kasi meron tamad na Kristiyano, eh. Pagpuri, tamad na. Mahalaga yan. Yung mga anak ng Diyos, yung, kadolay, yung mga manggagawa na yun, binigay na nila yung buhay nila sa Diyos eh. Ang Diyos na ang bahala sa amin. Eh, papano ko ikaw? hindi mo naman binigay na lubos-lubos. Kasi pag sinabi mo, binigay mo ang buhay mo sa Diyos, hindi ka nagagawa para sa iyong sarili. Paala na ang Diyos Yun yung mga full-time worker. Amen? Pero pagka katulad natin, mga member-member, may mga tungkuling spiritual, sa bahay may puri tayong dalawang oras, sa gabi umaga, o, oh, may fasting tayo one meal, pagka wala tayong ginagawa, hahayo-hayo, pulong-pulong, mm. palop ng kapatiran, o, oh. di ba? Amen? Para lumakas. Amen? Marami silang umahayo, mga sampung piraso, dami yan. O, oh, isang lugar lang yung pupuntahan, dami. Ang oh, magandang hayo, alam nyo, apatan. Deploy kayo sa isang lugar. Dito ka. Babalikan ka namin dyan. May pupuntahan kang kapatiran doon. Kasi yun yung tinatawag na elder of the church, kahit nandiyan ka sa baba, pwede ka na maging elder pag alam mo ang kalooban ng Diyos. Alam nyo ba, katulad ninyo, napunta kayo sa ibang bansa, o, oh, nandun kayo sa ibang bansa, alam mo yung kalooban ng Diyos. Paano isa gawa? Di ba gagawin mo? Misang kahit hindi mo alam, nung madalangin ka sa Diyos, Di ba binibigyan tayo ng wisdom ng Diyos para maganawa, magawa, maganap natin? Amen? Oo. Sino ba ang gagamitin sa labas? Kayo na po. Yung mga worker ninyo, dumadalangin yan para sa lakad ninyo. Yan ang mga trabaho ng worker. Amen? Misa, sasamahan kayo, hindi, pero hindi lagi kasama ninyo sila. Ay, sino ba back up ng prayer sa inyo? Oh, di ba? Kaya dapat matuto kayo. Mag-share. mag Mag-exhort mag ng word of God. Pag-aralan nyo yan. Hindi na kayong mga bata, matatagal na kayo sa malapoy, no? Amen? Amen! Kasi pag matagal ka na sa malapoy, strong na yung buto mo. Nakatayo ka na. Matatag ka na sa trials. Matatag ka na kung ano mang harapin mo. Basta ito lang. Fasting kayo. Paglalakad kayo. Tama na yun, hanggang las 5 o las 4. Tama na, close na ngayon. Pahinga na. Huwag niyo ubusin yung lakas niyo ron. Maliban, may ipagawa ang Diyos. Magliliding naman ang Diyos Ipagkailang kailangan Magliliding yan, kahit di sa oras ng gabi. O, pag natuto ka na, marunong ka na, gumanap sa kalooban ng Diyos, kahit ikaw na nandun sa bahay mo, may emergency sa kapitbahay mo, ikaw ang pumunta, ikaw ang dumalangin. Hindi mo na kailangan tawagin yung worker. Kayo na ang gagawa sa trabaho ng spiritual na paglaki ninyo. Eh Wala na. Why? Hindi para yung worker makatutok ng prayer. Amen. Dapat matuto talaga kayo. Eh marami pa kayong dapat matutunan, mga minamahal. Marami pa. Marami pa. Para lang lumago. Amen. Kaya tayo tumayo lahat, mga minamahal. At tayo mag-aila na din sa mahal. pag kayo yung aking pinapaalalahanan, mga mahala Hindi ako galit sa inyo. Dapat gawin ninyo yung kalooban ng Diyos na maayos na maayos. Kasi hindi lahat ng oras magkakasama tayo. Ang mga katulad namin kung sa saan kami bumabiyahe, malaki na yung aming tinatanganang ng gawain. Kayo na yung gumawa dyan sa baba. Amen? At magsabi, praise the Lord. Awidin natin yung Si Jesus Kung umibig Ay tunay Amen Alam niyo po ba yan? Hindi niyo alam Alam ni Brother Mike Mike Hindi rin alam Siya'y dakila At tapat habang buhay. Sino nga nito? Pilawit ko ay. Ah, sige, ibayin natin. Kayo na kumanta. Thank see mm -hmm. na kailangan maganap natin ng buong sikap ang nais ng Diyos. Alimbawa, nasa trabaho tayo. Nakauwi na tayo sa ating bahay. Nasa yong private house ka o maging dito ka man sa pastora. Huwag kayo magagalit sa akin. Gawin ninyo ito. Umupo ka sa isang tabi, magpuri ka. Amen? Bakit? Napakahalaga nito. Napakahalaga ng pagpupuri sa Diyos. Napakahalaga. Tayo mga minamahal, pinalaki ng ating beloved parents in the Lord sa pamamagitan ng pananalangin at pag-aayuno at pagpupuri. Diyan tayo pinalaki para naging matatag tayo. May pagpapala na tayo material, physical, financial. Yung spiritual natin, lagi natin bubusugin yan kailangan lagi ang may nourishment araw-araw. Bago ka matulog sa gabi, nakipag-usap ka sa Diyos. Lumuhod ka, nakipa, nakipag-dialog ka sa mahal na Panginoon. Nakapagsisi ka, nakapanalangin ka. Amen? Importante yan sa bawat isa sa atin. Importante. Tayo dumalangin. Umingi tayo ng tawad sa Diyos na magampanan natin yung mga bagay na spiritual para maging malakas tayo. Kasi yung battle natin, mga minamahal, kinakailangan nasa court ng mahal na Panginoon. Pag sa sarili natin kakayanan, lakas yung battle, talo tayo. Dapat nasa kalooban ng Diyos. Amen? Magkaroon tayo ng pagsisising diwa na gampana ng kalooban ng Diyos. Lalo-lalo na tayo, nandito tayo, sumisilong tayo sa loob ng church. Importante sa atin yan. Amen? Amen! Tayo dumalangin. Opo, po, di Diyos, ang sa pangalan ni Jesus. Mahala po, patawarin mo po kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala, pagsalangsang, kung mo mo kami nasumpungan, nasabi na bigkas, nagwa na isip, mga bagay na aming pagkukulang sa iyo, nabawasan ang aming unang pag-ibig sa iyo, nakalimot kami sa pagpupuri, nagpabanjing-banjing kami, na natili kami sa comfort zone. Patawarin mo kami, mahal na Panginoon, sa aming mga pagkukulang sa iyo. Tapos kami nagpapasalamat sa mga paalala mo sa amin, sa pagtutuwid mo sa amin, O oh Diyos, ng iyong salita. Maraming maraming salamat na kami iyong iniibig, Lord. Pangunahat, gabayan mo kami sa bawat tungkuling niatang mo sa amin. Bawat isa sa amin, mahal na Panginoon, yung mga anak na narito. Bigyan mo ng kalakasan, gabay at patnubay sa iyong salita. Gisingin mo ang kanilang diwa o Diyos. Maunawaan nila ang iyong salita, mahala Panginoon. Gawin mo silang matured sa pananampalataya. Sa pangalan ni Jesus! Sa pangalan ni Jesus! Bigyan nila ng kahalagahan ng iyong kalooban. Sa pangalan ni Jesus! Sa pangalan ni Jesus! Amen and amen. Praise the Lord! Atong po natin ating kamay sa ating ulo. Reviewin natin yung ating mga... Alam natin yung ating kahinaan, mga minamali. Eh. Yung ating mga nagagawang mali, alam natin yan. Yung mga hindi natin nasusunod na kalooban ng Diyos. Yung pinagbibigyan natin yung ating sarili, reviewin natin yan, tanggalin natin sa ating katawan. Sa pangalan ni Isus. O po, tiki Diyos, amang badali sa pangalan ni Isus. Mahala po yung Alam ko, hindi maiksi yung iyong kamay sa pangnatdalangin namin, mga pastor. Tinataboy namin ang lahat ng uri ng katamaran sa pagbuburi, katamaran sa pagsunod sa kalooban mo, nagpabaging-baging na sa comfort zone, kasaw, kasaw in the midst of the children of God. Demons of cancer, TB, leukemia, diabetes, di mo niyong mga di mo niyong palulupay-pay, di mo niyong di pagsunod sa iyong kalooban, kasaw, kasaw, kasaw in Jesus name, di mo niyong sakit sa puso, di mo niyong high blood, di mo niyong panghinaan katawan, kasaw, di mo niyong palalamig, Because so, oh, in the mighty name of Jesus, in Jesus' name, in the name praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise God. Tanspon natin ating mga kumain. Dahil na mayon, ha. Yung mga katalon, tumalon po. Yung hindi makatalon, okay lang yan. Shout with the voice of prayer. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. May ating blespo mga aminama. magandang magandang umaga.